Hi guys, welcome to our new today's video. So, kung pupuntahan natin is sa Philippine Arena, tapos diretso tayo ng 0 kilometers. Or 0 kilometer. Yan, so kasama natin yung mga Team Suba. Tapos si IC, tapos si Ate Janet. So, yan, kikitain ko sila sa sa may Centrum Santa Barbara. So, nasa, na sila. Time check is, 2:30. Nasa sa Santa Barbara pa sila. Sa Mangaldan. So, abangan ko sila sa sa Santa Barbara. So, daan namin is Malasiki, Bayambang, yung Tapas, Tarlac. So guys, update ko kayo mamaya guys pag nagkita na kami guys. Thank you. So guys, ayan, nakalis na tayo sa bahay guys, yan. So, doon ko sila titignan sa may Santa Barbara. So, nakalis na sila doon. Time check is 3 o'clock in the morning. Babalik tayo ng ng 0 kilometers. Pero, dadaan muna tayo sa Philippine Arena. Yan. Kasama natin yung mga Team Suba. Tapos si Ma'am Janet, tapos si Ma'am IC, tapos si Sir Ryan. So, kikitain ko sila dito sa may Centrum Santa Barbara. So yun guys, malapit na po tayo sa may Centrum. Yan. So, long ride tayo. Wala, babalikan natin 0 kilometers pero dadaan muna tayo sa Philippine Arena. So guys, bago kayo alis, yan, check muna yung mga brakes, yung mga dadalhin nyo, tubig. So, yan, brakes, tubig, gulong. Yan, kung kondisyon yung bike nyo guys. Tapos, especially kung kondisyon yung katawan nyo, yan, bawal ng puyat pag maglo-long ride. Tapos yan, inom tayo ng tubig guys bago tayo malis. Yan, nandito na lang sila, yung mga kasama natin. Good morning po. Ayan, kasama na natin mga Team Subo po, yan. So, yan. Morning po. Alis na kami guys. Kasama ko yung mga Team Suba, tapos si Ma'am Janet, yan. Tagal natin din nagsama. Na yung mapita. Oo nga eh. So yan, sana walang yan, safe kami pupunta guys, yan. Yan, pala rin naglo-long ride yan, no? Yan. So guys, update ko kayo mamaya kasi medyo madilim pa. Approaching Tarlac po tayo. Ayan, so hindi na ako nakapag-video kanina kasi medyo madilim. Yan, kasama ko yung mga Team Suba. Ayan, tapos si Ryan. Ay, kasama ko sila Janet, tapos si IC, yan, nahuli kami guys. Nahuli kami. Chill-chill ang mga guys. Chill ride lang. Ayan Yung hangin eh, kaya chill-chill lang. Nasa Tarlac na kami. Ayan. So yung mga kasama namin nandun layo nila. Breakaway sila. Dito na tayo sa Kamiling Tarlac. Yes,
si Ryan, oh. Kakalas. So guys, yun, huminto kami sa may sa may bayan po ng Santa Ignacia. Yan, kasama ko si Ice. Hi! In-invite niya ako sa Philippines. Haggard! Tapos yung mga Team Supa. Hello po. Hi sir. Shout out po. Hello. Mga Team Supa po yan. Morning. Ano po yan? Morning. Ayun guys, update ko kayo mamaya guys. So yun guys, after mga 2 minutes or 3 minutes, yan. So napahinga po kami, tapos umalis na naman po kami. So guys, yan. Update ko kayo ulit mamaya guys. Yan, kumakain ng tinapay si Ryan. Ayan o. Gutom na. Actually, yan o. The best ka na po na ito. Narota ng Santa Ignacia. So knowing, ang daming ahon dito. Yan. May mga banayan. Yan. So guys, yan. Kasama ko sila. Mali yung mga Team Suba. So guys, actually, kaya pala tinawag na Team Suba kasi sa lahat sinusuba nila. Yan. Sinusuba nila yung mga ulan. Yan. Kaya Team Suba po. Ngayon guys, dito kami dito sa may, sa may canteen. Ewan ko kung anong pangalan to. So dito kami mag-breakfast. Kasama ko sila Janet. Tapos si Icy. So kanina hindi ko pinakita yung kumakain kami kasi may music kaya hindi ko na pinakita guys. Yeah. So yan, diretso muna kami sa 0 kilometers. Yan. So kasama kami na yun, yung mga Team Suba. Yan. Kakatapos ng palis na kami guys. Kakakain lang namin. So guys, yun, nandito na kami sa may Tarlac City. So guys, nandito na kami sa may what do you call this? Saan na to? Saan na to be? Hello po. Ay, sa Kapas yan. Hello! Ayun sila oh. Say hi. Ayun sila. So guys, nandito na tayo sa may Kapas. Approaching Mabalacat. Yan. Pampanga. Yan. So yung mga kasama namin wala pa guys. Kasama ko si ayan si Ryan. Tapos kanina ang bilis-bilis namin, kala ko may hinahabol kami. Kanina pa kami ang bilis. Yung pala wala, parang wala. Hindi namin nakikita yung yung hinahabol namin. Wala pala guys. Okay guys, welcome to Bamban. So ito yung bridge nila na yung maganda. Yan. Kasing ganda ko. Char! So guys, yan, picture taking guys. Yan, kasama yung mga Team Suba ulit guys. So okay guys, dito kami sa may bridge ng Bamban. Ayan. So nagpi-picture taking sila guys. So time check is 9:20. Yeah, so 9:20 nandito na kami sa Bamban. So dala muna kami sa 0 kilometer and then sa Philippine Arena po. So yan.
Okay guys, approaching Mabalacat, Pampanga. So after dito guys, Angeles City, tapos San Fernando, and then Bulacan. So yung mga kasama nating iba nauna na po. So yung iba, nasa likod ko. Okay guys, approaching Dau. Yan. So after dito, San Fernando na po. Ay, Angeles, tapos San Fernando. Guys, Angeles City. So Angeles na tayo guys. So time check natin is alas 10. So alas 10, nandito pa rin tayo sa Angeles. Pero umalis tayo dun sa sa Santa Barbara is around 4. Ayan. So 4, tapos hinintay pa namin yung iba. Yung iba dito. Fernando, Pampanga. So after dito is Bulacan. Again, kasama ko si IC. Yan, kasama ko huli na naman kami. Kill ride. Mahangin, makapal yung hangin. Mahirap pumidal. Bulacan. So, yan, nadaanan natin yung San Fernando. Bulacan na po. So medyo malayo pa tayo guys. Nandito na tayo sa Kalumpit, Bulacan. Kalumpit, Bulacan. Kasama ko na ulit si IC. Yan. Lalakas nila guys. Nauna pa sila sa arko ng Pampanga. Nauli kami. Bridge ng Kalumpit, Bulacan. So ito yung ginagawa ng bridge dito sa sa Kalumpit. Yan. Kasama ko si Uncle. Naglalakad. Suot na namin yung bike namin. Hello po. So guys, yan magla-lunch na po kami. So late na. Yun yung ulam nila. Giginto, Bulacan. So, siguro Bulacan, ginawag na Bulacan ko siguro. Ayan, specialty nila siguro chicharon bulaklak. Yan. So, kaya tinawag dinansagan ng Bulacan. Yun yung pakakalam ko yan. Invento. So guys, yung after doon sa arko ng Bulacan, Malolos. Ayan, so nag-turn right kami. Papuntang Balagtas, tapos Giginto. So yan. So papunta tayo ng ng Philippine Arena. Update ko kayo guys kung matutuloy kami sa 0 kilometer. Kasi baka gabi na kami uuwi. Yun na yung mga iba kasi nag-lunch pa kami kanina. Ayan. Tapos kasama ko ulit si Uncle. Going Philippine Arena. So guys, yan, nandito tayo sa sa may Philippine Arena na. Ayan. So, kampanya ni Mayor. Hello po. Papuntang Philippine Arena. Ayan. Ahon. Nakarating na tayo dito guys. So ang daming bikers guys. So yan, ando yung mga kasama natin sa baba. Hello po. So, lapit tayo dun guys. Hello po. So, lapit tayo guys. Welcome to Philippine Arena.
Yan, first time natin dito guys. Ayan, rating natin yung rota natin guys. Ayan o. So, we're entering, ayan. We're entering Philippine Arena. Ayan, dami ding ano. Ang dami ding nagtatambay dito. Ayan o. Good morning po, ay good afternoon po. So guys, yan. Libot natin. Sukin natin to guys. Libutin natin yung Philippine Arena. So yun guys, oh. Dami ding ano tao dito. So, yan. Maganda sana dito pag gabi. Hindi, bawal po. So, ang pwede lang dito guys, yung kalsada lang guys. So, sa loob, pag may event, yan, pwede silang pupasok. Yan, so, as of now, yan, hanggang dito lang tayo sa may ano. Yan, tatanawin natin yung ano, yung Philippine Arena. At least makikita natin guys. At least din, makikita nyo din. Helmet nyo. So, yan. Tapos bawal daw walang helmet. Yan. So for our safety. Yan. So hello po. Hello po, shout out po. Ay, usap lang. Kayo yung kanina. Opo. Ay. Ha? Siya shout out me, di malakas dapat. Shout out! Yan. Ayan. Shout out sa mama ko, sabi ko kanto lang kami. Puro ganyan yung naririnig kong shout out. Wala na bang iba? Shout out. Yung sa baby niyo. Wala kaming bebe. Ayun ang baby yan guys. Wala silang baby bag guys. So, Ako may bebe. Baka Baka- may bebe kayo dyan. baka mapanood nyo to. Yan. Add nyo sila. Ilagay ko sa link ko. Tapos ang daming nag-chat, no? Ito namin yung mga kasama namin, guys. So, palis na tayo, guys. Kanina, galing tayo ng Philippine Arena. So, kala ko, hindi na tayo matutuloy sa 0 kilometer. So, yan, lumagpas kami ng pauwi na kami. So, bumalik kami ulit dito sa Marilao. So, nandun na kami sa nakalagpas na kami sa Bukawi. So, bumalik kami dito sa sa Marilao. So, yung kasama ko wala pa guys. So, update ko kayo mamaya guys. Kung makikita natin sila. Pero, nag-chat sila kanina. Sana na daw 0 km. So guys, yan. Ayan, Valenzuela City po. So going tayo ng monumento. So masyadong traffic guys. Tapos yan. Buti mas okay yung yung bike lane nila ngayon. Unlike yung bike lane nung yan na nabablock. Yan. So yan. So nandito na tayo sa Karungatan. Okay guys, nandito tayo sa may monumento. So, masyadong traffic dito guys. So, yan. Pa-traffic na pa-traffic. A few moments later. Nandito tayo sa loob ng Luneta Park. Ayan guys, so yung fountain nila. Dati nang pumunta tayo dito guys, umaga. So, ngayon, gabi. So, gabi after dito, uwi na guys. So, yan. Siguro mga uwi tayo dito after dinner, tapos uwi tayo ng Pangasinan uli. Yan, balikan tayo guys. So yan guys, so nakikita nyo yan. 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 Ganda oh. Ayun guys, so. Ayan.
Ganda. Tapos sasabog yan sa, yan, dancing fountain po. So after pandemic po yan, binuksan uli yung ano, yung Rizal Park dito, yan. So guys, update ko kay mamaya guys. Gabi na tayo guys, yan. So ngayon, wala pa rin yung mga kasama natin guys. Di ba yan yung pinicturan niya? So nagkawala-walaan kami guys. So nandito sila, sila Ice, Ma'am Icy, si Ma'am Janet, tapos si Uncle. Uncle ng Suba. So guys, yung mga kasama nating iba, yung mga anim. So nawawala sila. Kasi wala, dito na kami sa sa may, malapit na kami sa may 0 kilometer. Ayan. So ang daming tao dito sa may sa loob ng Luneta Park. Picture tayo ba? Nagabi na kami guys, so time check is 7 o'clock in the evening, pero nanggaling pa kami ng Philippine Arena. A few moments later. So yun guys, pauwi na kami guys. Martin Subo. Yan. Ayan. So gabi na kami uuwi. Walang tulugan. Unlimited padjak to. Para maiba naman. Only ahon. Yan. So only padjak to. So yun guys, nakalista kami guys. So 9:20 ride out dito sa Manila. Ito na kami sa sa Calasiao. Naghiwalay kami sa Junction Jollibee. Tapos alas 7 ka dumating. So kinuha namin ng one shot. Yan, yun pa nakaka-subscribe ng channel ko, please subscribe to the channel. Share.